Magandang araw po sa inyo mga kalalaabs. Andito na naman po tayo, ayun, i-share ko lang po sa inyo yung based on my experience po. Disclaimer lang po, ito po ay based on my experience lang po mga lalabs. Mga lalabs, uh, may tanong po si ang uh, sasama nag-comment po si Ati Jeneline. Ah, uh, Jeneline Kalantas, uh, hindi naman ilang beses ko na show more Hang hanggang ngayon wala pa, pa rin. Not recommendable. Ayan, Ate Janeline, sasagutin po natin yung katanungan mo po ito. Uh, yes, mga, yes, Ate Janeline, uh, yung paraan po ng show more pong yan, ay ginawa ko po yan. Isa po sa mga ginawa ko pong paraan para bumalik po ang aking account na as recommendable po, profile recommendable. Yes, mga lalabs, inuulit ko po. po isa po sa paraan kaya nakabalik po ang aking prof, uh, ang aking profile na recommendable ay dahil po siya show more pero dapat po tips po dyan, siya show more po niyan dapat hindi po kayo ang mag-show more dapat po ibang tao at ibang may-ari po ng account I inuulit ko po ibang may, uh, dapat iba po tao mag-show more po sa inyo hindi po kayo pero po, yung pag-show, bago nyo po i-show more po, dapat po, panoorin nyo po muna, tapusin nyo po yung video. Kasi, kung hangad nyo lang po is show more lang, click lang ng click ng show more, ay ma matitrace pa rin po tayo sa pag ganyan ng click ng show more lang. Dapat po, panoorin nyo po yung video yon bago nyo po is show more. Pangalawa po, ay... Uh, kaya po tayo nagka uh, kaya po tayo na naging nagkaroon ng profile not recommendable dahil po yun sa may nalabag po tayong community standard. Uh, check nyo po kung may uh, kung meron po tayong mga naging violations or mga may may naipopost tayong mga hindi dapat na maipost. Yun. And then uh, may nagtag po sa atin siguro or may na-share po tayo sa ating timeline. Yes, mga kalalabs, ang pag-share din po is yung mga kahit hindi po natin video na share natin po sa sarili po timeline po natin o tinag po tayo at yung tinag po na sa atin at share po natin sa sarili timeline po natin, yung mga kalalabs po I'm pag yun pong video pong yun ay na-share na natin at natag na natin sa sa timeline po natin is magkakaroon po kayo ng violation. Maa maapektuhan din po kayo dun sa video may merong merong paglabag sa community standard. Kung merong violation nyo, may copyright po, maapektuhan din po kayo mga lalabs. Kaya ingat-ingat lang po mga lalabs. Kasi po, is, yan po ang isa sa paraan na ginawa ko po is yung activity lang ko po. Ah, uh, chineck ko po yung mga recent post ko, old post ko po. Ah, uh, Saan ko po nakita yung mga ari, uh, uh, mga re, old post ko po sa activity log ko po. Then korimpo ko rin po. And then yung tag po, isa din po 'yun. Tiningnan ko rin po yung tagging, yung pag nagtatagpo sa yung mga ibang tao, nagtatagpo sa akin, chineck ko rin po 'yun. And then 'yun, ah uh, may nakita nga po ako doon na ma, na hindi kaaya-aya na pagtagpo sa akin na uh, paglabag po talaga sa community standard. Kaya, yun po, is, dinilit ko rin po yon And then, yung mga ibang post po na uh, share ko po sa timeline ko po, is, uh, dinilit ko rin po yun. Kasi, hindi ko po alam, bak na-share ko sa timeline ko, may, may mga paglabag din. And then, dinilit ko rin po yun. Naglinis po talaga, ako ng mga pinost ko po sa taaking timeline. Yes, mga video post ko and reels, nagtanggal po talaga ako ng mga ah, sa alam ko na mayroong mga mga paglabag kasi mag-focus po kayo sa inyong kung anong naging dahilan kay kayo naging not recommendable. Katulad po nito, ah. Ito po yung account ko na naging profile not recommendable. Ito po, ah. Not recommendable. We're no longer suggesting your profile to people. People can still find and like your profile but we don't recommend profile that include any of these. Yeah, Katulad po ng topic of profile is focused on civics, vaccine or other sensitive subjects. Profiles with a history violating community standards. Content is clickbait, spam or just stuff that people don't want to interact with profile is considered to be to be a fake account scam or impersonation, advertising policy violation. Yes, mga lalabs. Nag-focus po ako diyan kung diyan sa nakalagay kung bakit ako na hindi uh, kung bakit ako na naging not recommendable yung aking account. Yes, diyan ako nag-focus then tiningnan ko yung mga mga post ko, mga tinatag sa akin at tinatag ko sa sarili kong timeline. Ayun nga mga kalalabs mag-delete po talaga ako. Hindi po ako nang hinayang po sa mga uh, views. Kasi po, kung ma na naman po yung channel, uh, yung account ko, eh, i-delete -de ko na lang po yon Kasi, mas maganda po kat talaga mga lalabs. Hanggat maaari, uh, iwasan po natin yung pag-share po sa ating sariling timeline. Kasi, kasi, hindi nyo po alam na yung pag-share po nung yung mga video po nyo na hindi naman po atin, is uh, meron pa lang paglabag po yun, uh, may community standard of violation. Kaya ingat-ingat lang po mga lalabs. Hanggat maaari, kung hindi naman kailangan na itag, uh, itag na sa, hindi nyo na kailangan itag pa sa inyong profile, timeline, wag nyo na pong itag. wag nyo na i-share sa timeline nyo po mga lalabs. Mag-ingat na lang po tayo mga lalabs. And then, isa pa po sa ginawa ko, and, yon yung mga sa about sa mga vaccine-vaccine. Yes, nagtanggal din po ako about doon yung mga, kasi may post din po ako about sa antigen, antigen, yun, tinanggal ko rin po yung mga post ko yung, yung, mga result, result na yun, pinanggal ko rin po yun na, ah. and then, siya nga rin po yun, yung pag, yung tagtag -tag po sa akin na hindi ko naman, may nagtag po sa akin na hindi ko kulala, and then, may larawan na, hindi ka aaya-aya po talaga, And then, ah uh, dinilit ko rin po talaga yon uh, remove tag ko talaga po yon uh, abangan nyo rin po yun iba vlog ko rin uh, i-share ko din po yun kung paano i-remove yun sa atin yan yeah, i-share ko din po yan uh, ano pa ba yung clickbait spam ayong mga ano po nag ano, mga mga comment comment din po. Uh, nagtanggal din po ako ng mga hindi kaaya-aya po na panalita din po. Yes, yes. Nag, ano po talaga ako. Naglinis linisin niyo po yung inyong account. And then alisin niyo po yung mga violation niyo po as in uh, tanggalin niyo po lahat yung mga uh, kasi hindi naman po tayo magiging profile na recommendable kung wala po tayong naging violation o naging uh, nagkaroon ng community standard yes yes mga lalabs uh, linisin nyo rin po muna ang yung account bago rin po kayo mag report yes yan ang last kong ginawa po ang pag report a problem uh, bago po kayo mag report a problem po is dapat po uh, linis na po yung inyong inyong uh, account. Wala na pong violation, wala na pong mga yung mga salitang hindi kaaya-aya, mga laraw na hindi kaaya-aya po na sa tingin nyo po. Eh, ang mga post pong yun ay eh, may may paglabag sa community standard, delete nyo na po. Ah, uh, wag nyo, wag pong panghinayangan po yung kung naman po ay maapektuhan yung inyong account. Yes po mga lalaw, huwag po kayong manghinayang po doon. Ah, uh, kahit pa napakalaki po ng, ah, uh, ng bispong pong yun, huwag po kayo manghinayang para lang, ah, uh, kung alam, pero kung yun, yun, kung alam nyo naman po yun, yun yung dahilan, delete niyo na lang po. And, ayan, sasamad ko lang po yung mga ginawa ko kung, kung paano, ah, uh, kung bakit naibalik ang aking profile as a recommendable. Ang ginawa ko una, show more. Pero dapat po ibang tao mag-show more. Dapat panoorin ang video bago i-show more. Full video. Dapat tapusin nyo po muna. Pangalawa, yung, pag, yung mga, mga, posts post na may alam nyo may paglabag, uh, delete nyo po yun, tanggalin nyo po. Pangatlo, yung tagging, pagtatag po sa atin sa timeline or pag-share, Ah, uh, tanggalin na rin po 'yo kung alam niyo mo, uh, kung alam niyo po yung may paglabag, pang-apat po is ah uh, linisin niyo po 'yung inyong account, uh, wala na dapat po mga violations, copyright or any. And then panglima, saka po kayo mag-report of problem kay Mamita. ayan po, ayun mga ginawa ko. Sana po may natutunan kayo. Maraming salamat po. Bye! Love, don't forget to follow. Abangan nyo rin po yung aking mga iba pang mga tutorial. I-share pa po, po sa inyo. Sana nakatulong po ako sa inyo. Thank you po mga lalabs. Bye po!